Yun o, dito kami ngayon sa Kabadyangan area. Bali din namin nakunan yung mahabang biyahe kasi mapupuno yung memory namin. Kaya akyatin namin yung tower dyan. Yan guys. Yan guys, adi kami na masagka sa Parula. Jadi sa Kabadyangan. You know? Gita si 100 feet daw yan. 100 feet above sea level. You know, ano to? Ano? Oh, may dam. May tubig. Nato siya gamit din eh. Parang pinagtaguan daw ito nung panahon ng Hapon. Itong lugar na ito dati. Ng World War II. So, maraming vandalism na yung lugar. Yan. Yan yung tower. Akyatin natin. Para masubukan ang Perovite natin. And guys. So yan guys. Ito daw ay ginawa noong 1907 ng mga American. Dito sa island na ito. Sa Batag Island. Dito sa Lawang. So ito ay mayroong 101 feet na taas. So guys, yun, simulan namin akyatin itong tower na ito. At saka dito na ngatog yung aking mga tuhod. Talagang hiningal ako dito sa kaakyat. Wala tayong exercise eh. Kaya, tara guys, samahan nyo kami at tingnan natin. Doon yung mga kasama ko na sa unahan. Yan po. Madilim ang paligid. Wala bakal. Ini unang floor. First floor. Yan. Yan. Luma na kasi. Luma na. Ano yan? Ilang floor? Ayan. Kitang layan oh. Nakakapagod. Grabe. May 5 years. May takop. May nagirino pa din eh. Wait lang. Stabo na. Yan. Medyo nasa taas na tayo. Yan o. Yan. Ito na. Kaya pa ito. Sagka. Sira na o. Guys. Yan. Bakit na dun. Sa tok-tok na. Kaya pa yun eh. Tara. Yan na. Ang taas. Grabe. Pag nahulog, waste. 100 feet. Okay, dito na. Yan na. Yan guys, oh. Paikot. Grabe. Oh. Grabe. Taas. You know, kita buong isla. You know.
Meron pa. Kaya masagkat nga na. Diri na. Di na. Pinakatuktok na ito eh. Pero, ayun guys, sa pinakatuktok na yan. Grabe. Yan, sa mga gustong pumunta rito, subukan nyo, pero bahit. Grabe oh. Ayan yung mga motor namin oh. Wala na, di na makita eh. Oh. Ano na pala ba? Ayan, ayan guys, sa banda na yan. Sa pangpang daw yan. Dito naman, dito na palapag. Sa Binay. Ayan. Kita dyan ang Balihon Island. Ayan o. Ganon ka taas. Oh, pagtingin naman sa baba. Oh! Yung dam kanina, parang buti. Laki pa yung buti.